tayo sa BQ Mall again. Magtitingin kami ng cellphone kasi cellphone ni Marco ay sinasira. Fourth floor ng BQ Mall. Dito kasi naka-locate ang mga maraming iba't ibang mga cellphones. Yan, yan. Titingin tayo kung may kaya, ay kung hindi kaya, pasensya. Yung kasi yung cellphone niya is Samsung S7 ba yun? S8? Nasira. S8? Ano? S7 na ba? No. S7? 7 Edge na. 7 Edge na. 7 Edge? Yun ang nasira, 7 Edge na Samsung. Eh, Samsung dito, oh. Ano bang gusto? Samsung? Ha? May nakita dito na mataang mura daw. Meron tayo 9,000. Hala, mura naman lagi ng iPhone, guys. Wow. Tingnan mo nga, diyan. Tingnan mo ang ano niya. Picture niya, kung ano. Meron tayo Oppo, ma'am. Pili ka. 1399. 8128 na siya. Oh. Napakaganda na kanira, ma'am. Ano? Nice na camera niya, ma'am. Ha? Mahal ba? 1390. Meron tayong 464, 699. Oh, kung sa 4 ibang gig store, RAM, sir, 64 gig internal. 799 to kapag sa ibang store, sir. Alin? Naka 64 gigabytes na siya, ma'am. Ito. Pila, pila? 699 yung price, ma'am. Tapos 4 gig RAM, 64 yung memory niya. Pwede ka nang hindi maglagay ng memory card. 54 gig? 64. Ah, 64? Oh, malaki na yun ah. Oh, tapos maganda yung camera Saan nito, ang ma'am. sampol mo? Pwede makita sampol? Mao ba nig cellphone nga akong picturean ta, magwapa ta? Samot ka kagwapa, ma'am. Sampol Ah, ka dili ko magpapa. gusto nga na natural lang baway daya. iPhone, ma'am. Hindi pa, hindi pa. Dili para na sa akong anak kay kinanglan daw niya. Kay naguba iyang Samsung. Kita siya naman. May din na niya. Ano, Realme. Okay din yan, Realme. China yun. 464. Oh, Din, ma'am. For gaming din. Ito yung Oppo, ma'am. ayan oh. Oppo. Fingerprint unlock, then slim na siya, ma'am. Okay siguro yan, ano? No? Yung tuloy ko niya, ha? Okay siguro yan. May battery na. 430 lang. Meron tayong Realme, ma'am. Naka 6,000 mAh battery, sir. Ito, sir, C25S. Realme? 6,000 mAh ng battery. Kano yung sama? Oppo. Oppo. Lain. Oh, palibutin mo na. Ikaw ang ma-expert sa cellphone. Anong feature niyan? Our first time to have this. Kung halimbawa magpalit ni Oppo ni? Oppo. Samsung user, doon na, sir. Ang anak ko ang tumingin kasi yan ang expert ng mga picture na yan. Hindi ko alam tignan. 12 megapixel na. 13 MP. I am not techie guys, kaya siya ano check. Pilay price ani dahil? 699. 6,999. Ah, 6,000. Yung mas mura yan, ano? Realme. 7,490. Ay, mas mahal sir. yan. Mahal siya ng 500. Pero 6,000 na yung battery, sir. 6,000 Mas yan, matagal, sir, malubat, ma'am ba? Oh, mas matagal manubat. Ito yan is 4,230 ang battery niya. Si Realme is naka 6,000 na. Then 48 megapixel na po siya, ma'am. Si Realme, ma'am. Pwede Okay niyo na? ma-compare, ma'am, para makita niyo Okay naman. anong mas maganda. Pero ma-compare sa C35, sir. Pero may din, ano yun, may din China yun. Makagwapa gihapon. Yes, ma'am. Aw daya di Ay, na. more natural pa siya Pwede compare sa sa Chino ka. Pero na-tax, bili ka mo ako ng dayag, tambas pa dyan. Mayroon dapat na aduti may kom ta video. Compare niyo na lang, ma'am, para makita niyo kung ano. Ano, kumusta daw? Okay mo? Okay man. Yan Okay ba ya? Okay. Slide Okay pa. oy. Turn light. Okay oy. 500 lang yung ano, ma'am. Because 64 gig no? 64 gig. Okay na ba, Jay? Sobrang masaw. Okay oy, dako na ng 64 oy. Hindi naman kailangan niya para ito si Realme, ma'am. 64 gyapon Pero mas lamang siya sa battery. sa battery. O, kasi Ah, naka 6,000 na siya.
Nabulol na. Nga na pod ko usahay day. Don't worry. 6,000 pinamper na siya ma'am. Oo. Realme. Yun na siya. Realme. Then 48 megapixel ang camera niya. Oo. Pwede rin pang vlog ito na. Oh, see that? Oh, wow, very nice. Wala good. Okay na yan. Yan na lang. Ano to? Mag-ikot pa ba? Nandito na tayo. Yan na lang ma'am. Ala, the first stall, doon na kami bumili guys. Wala nang patumpik-tumpik pa. Doon na bumili. Pagal mo? Oh, la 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 la. Pagal na. Oo, tingnan nyo. Ayaw na magbayad si Papa. Oh, gusto na si Mama magbayad. Oh, bayad na, bayad na. Bayad ka. Bunot. Bunot, Fernando. Matita ka, good ba nga ron? Oh, ito lang na iwan na color sir. Ito guys, ang price nito is 6,999 and then kasali na itong charger. Siyempre, nandyan na, enclosed here. And then, Free jelly case. para maprotektahan, ay with this cover pa. Yes, ma'am. Wow, may palibre pang cover. Pero meron din tayong Ikaw na, ma'am. diri? Magandang Diri case para Dili. dyan ma'am. Hindi. Ang cute na mo case mo ma'am. Okay, and then, siya maglalagay ng, ito hindi na ito, Screen protector lang to yung frame ma'am. Memory niyan, Plastic. Day? hindi na kasali sa 64 payment gig ito, na, sir. separate na to. 64 Kailan gig lang? bayad ani dai? 250. 250 yung protection. Ang nga na ng protection? Tempered glass. Tempered glass, ayun. So, ayan, gagawin na niya. Galing nila dito. 250 sir. 250. Okay na dai? Ay. Walang paligoy-ligoy. Hindi na kami tumingin sa iba pa. Dito, hindi na. Dito pa, oh. May Oppo pa doon, oh. May Vivo pa, oh. Wala, baka mas mura dyan, ah. Pero sabi naman nila, mas mura daw sa kanila. Ayan. See that? Sira cellphone Ayan, niya. oh. Ito cellphone yung karaan. Ang galing nila. Ang Sira galing na nila. Kaya nga Kamay dapat nila. lagyan ng tempered sir. Hindi kaya Naka-tempered Ayan, din siya. nasira, eh. Oh, nasira. Lasog-lasog na. Mahal na ba ng ano-ano ma'am? Oo nga. Mahal na yun. Edge. Pag yun. Mahal. Na-expect ka na lang ng 7,000. Oh, yun na nga. Yun nga, sabi ko. Tama yung estimation ko. Diba? Okay. Wala pala Kasi nga nanin yung pwesto basta, ay. Et mo ni? Cell Depot? Ah, Cell Depot. Andito sila sa malapit sa escalator dito sa 4th floor ng Vicky Mall. Yan. Yung unang-unang stall. Cell Depot. Yan. Okay palagi dahil. Nya pangita si Ma'am, unsa nga nimo? Gracia ma'am, Gracia. Gracia? Wow, magrasyahan jud mo, muari mo kay dagkag discount. Ikaw ma'am, unsa nga nimo ma'am? Divine ma'am. Oh, di ang yawa, Divina Gracia. Divine Gracia. Divine Grace. Hindi niyo makalimutan sila, ha? Andito dami, oh. Ayan, na-solve na ang problem ng anak ko. Meron na siyang cellphone, ma. Natutuwa yun. Hey ma'am, pwede ko magpapan ma'am? Ang sama na? Sa warranty card para masuwat mo ang pangalan sa system sa Oppo. Ah, Para mama? sa warranty. Mag-autograph ako? Yes ma'am. Ah, may autograph pang mangyari dito, guys. Oh my God. Ito po. Sa Username. warranty? Yes ma'am, sa Oppo. Username? Pardon. Ay, name o katong mo gamit? Name po. Katong mo gamit or ako? Ikaw na lang. Name Ako na lang po ma'am. Ako na? Then number, then address. Ah. Ma'am, pwede ko makita kong picture ma'am para yes. lang sa SIM card ma'am. Ang nga, daghan na. Dili tagbuhaton, diri no? Ang saan eh? Phone number pa? Phone number ma'am. Yes ma'am, phone number. Landline or? Kahit ano ma'am. Cellphone na lang ko. Ikaw na magdamit ang mga ano. Vlog ma'am. Yes.
Subscribe din. Subscribe din sa Twix PH. Ay, meron ka rin, vlogger ka rin. Vlogger din naman pala ito. Asa? Twix PH po YouTube. Ano? Twix PH. Twitch PH? TWEAK. Ayun. PH. Twix PH. Yun. Ayun, vlogger din. Subscriber. Nasa 3,000 pa. Wow, ang galing. So, Twitch, tulungan natin guys. Twix PH po. Okay. Letter T, letter W, letter E, letter A, letter K, letter S, then PH. Philippines PH. Oh, okay. Na. And then, okay, promote. And then, And then, address mo. I'm promoting the Realme brand. Oh my gosh. I'm like demoing. Okay, na daw. okay. Baka matulungan yung channel mo. 50k ako nung isang araw lang. Hala. Congrats, ma'am. Ito po yung channel. Ano ko lang, hawak ma. Okay. Ay, ganyan? Okay. Hi Hindi po. naman Makita pa lang ngiti eh. Ito po yung channel mga... Hindi ako lang ngiti Ito na eh. yung channel niya. Yan na. Ayun, ang channel niya guys. Twix PH. Twix PH. Yan. Kung gusto niyo magpa-boost ng signal sa kwan po, Ayan. signal ng kwan po, internet po. Oo. Visit kayo dito. Para Visit tayo kayo mga dito. tricks. Okay, masaya kayo pag pumunta dito. Nandyan din sila, Divine Grace, Free Divina advertisement. Gracia. Oh, yung cellphone. And then, may channel ka mo? Ma? May channel pod mo? Wala? Ito Ayun, may channel yung isa. ABS-CBN? Oh, ito, channel, may channel din niya. Saan? Ito sir. Wala? Na may channel din. Mga subscribes guys. Ah, ganun? One video lang. May channel din daw Ay, siya. may channel din! Mga Ay, artist Divine na TV! Wow! How many subscribers? Konti pa lang. Ano? Pamamoy, one video pa naman. Wow! Galing niya! Meron din! Open your channel! Why not? Visit po kayo sa Twix page, madam. Yun. Oh, yan. Para sa free internet access. Ayun. Ayan. Ari ka mo share na una na di kay free internet access ha. Twix tricks naman sa Galing, Twix mga tricks. settings. Ang gagamitin na ko ma'am or Oh, balik ilagay pa? mo na. Ay, oh, mamaya na si Marco na maglagay para maano Ah, siya. sige po ma'am. Para Sige. ma-excite siya. Oh. Oh. Off ko ma'am or... Ayop na. Ito siya. Gagamitin niya yan. Dami ka na palang subscribers ma'am. Lahat lang ko kamalay. Hingangay man sila na ako. Yan, Manila ka Ang ma'am. yabang. No. Tagbilaran. Buol rin. Ma'am? Ha? Ang subscribers na? Na? Ay, dilo. Uy, kay Rain Ton. Uy, 50k ra. Ay, ito Very small vlogger. Mo pa ma'am no. Sus, Very malaki petite na yan vlogger ma'am. pa lang. Sobrang laki na yan ng 50,000. Malaki ba yan? Ako? So, may mag-1 Layo pa mamilyon yan. Nag-iisod, ganimig na usap mo subscriber mo. 50k. Ay, piso pa. Oh. Sayang. Ayan. Yes, solve na natin today ang problem ni Marco about his cellphone. Hindi na natin paayos guys kasi pag pinaayos yon yung ng LCD cost, Mahal. it will cost mga estimation is 7,000. 70% po ng ang price ng phone ma'am. Eh, ito naman eh, Yan po yung cost. oh, di ba? Yan na. Oh, Na. okay. Ito naman, galing siyang kuwan ma'am. 799, tapos less 1,000 po ito ma'am. Oo. Sa ibang store ma'am, is kuwan siya, 799. Dito lang po ang last 1,000. Swerte natin. Baka ano tayo, Ay, ito. nakatipid. Hey, mayroon Ayun, ng bag. may bag Ayan. pa. Bigyan mo na Thank you kanya so dyan much. na. Nice meeting you, ha? Dyan. Thank you, guys. Okay. Thank you. Okay, salamat. Thank you so much. Okay. Okay na. Bye. Thank you. Okay. Subscribe, ha? Yung ano lang daw, isa pa. Let's go. Bye-bye. Thank you. Ayan, guys. Meron ng cellphone, meron ng pinalengke. Ay, nakabayad na kami ng bills namin, telephone, electric, and water. So, let's go home. At meron pa kaming ipopropagate, guys. I will be sharing it with you. Ay, bibili pa kaming gasol pala. Yun na lang ang kulang. Okay. Nawala ako sa mind ko, nilalagay ko doon yung cellphone. Daan lang tayo sa gasol and then go. Bibili pa ako ng ano yung 100 dyan, oh. Yung 100 na fee dito na consumable, bili pa kami dyan sa supermarket. Ano lang ng
Oreo pumili lang sila ng drinks. Refreshment daw, mga palamig. And Ay, then, kalas, may kalain eh. yung alahas, Diyan. Wala eh. saka na lang. Ha? Saka na lang. Ha? Guys, ang ano niya, ano yan? Doritos. Ang refreshment ng lakay ko ay ito. Ayan. Sabi ko, makalasing yan. Di bale raw, minsan lang. Anong sayo? Yan Root dyan. beer. Root beer. Okay. Hmm. So, ayan. Uwi na tayo. Let's go home and cook for lunch. And then, yun, mag-propagate siguro. Let's see. Dito tayo, bumalik tayo dahil yung another, yung alahas. Kukunin na natin today. Papakita ko sa inyo ngayon yung nakita ko na anong tawag doon sa shape niya? Teardrop. Parang teardrop siya. Goche kung sa Italian. Yun ay ano siya, yung diamond siya na goche ang shape. Hello. Kapalit me. Kuhaon na. Nani kuhaon. Yan ang gaganda. Paano na po, ma'am? Ay, ito anak kay na. Mga dire, hindi na dinisplay dito. Kukumpi na. O niya, sunod natin na project ito. Yan. Ito yun. Ang gaganda. Sobra. Ayan. Meron pa isa akong gusto. Nga naman yung 66. Ito, gusto ko to. Ha? Ito sunod sa akin, oh, ito. Mga Oh, I love this. Ito. Kada. Ito, gusto ko to. Yung ikaw, ito? Oo. Sabi ito? 14K na eh. Ay, ka ng cross? Hindi, ito. Ayan. Bakit mas mahal yan kaysa dito? Maraming ba ito? Tulid yan. Tulid. 35K. Maraming dito, oh. Ang gaganda. Ito tayo kanya. Ito yung sinasabi ko, guys. Ayan, oh. Gusto niya yan? I love this. Nakuha ha? Beautiful. Ay, 500 pa? 500 pa yun, ay. Ito, makikita Yan ng naman. ilawan. Salamat po, ma. Sarap din ito. Ha? Ito, dyan ako makit. Okay na. Ang ganda. Duble-duble, ganyan. Dito na Picasso na. Ito. Ito dahil. Diyan. Ala, nagkana kong sing-sing. Ala, datuan ako, oy. Murag dato. Wow, nice. I love it. Thank you kayo, ma'am. See this heart-shaped love. Meaning love. I love myself. Siya man ka ng kaning diamond mo ka na, no? Kanang may bato? Kaning murag, Oo. Diamond din, no? Diamond na? Asana? Testingan niya, oh. Diyan tayo patis bataan, diamond lang. Ala, si Diamond Gold, yung sulti na nga Diamond. Ipatest ko nun yan ni ma'am. Oo. Oh, Diamond talaga. Ito yung magagmay, diamond, no? Eraser. Oo. Oo, Wow. diamond yan. Thank you kayo, ma'am. Ikaw si Ma'am Hilda, ma'am? Ay, si Ma'am Hilda pala yun siya. Parehas taga-Piliedo ba ya, ma'am? Diamond ka na, madam? Yan to. Oh. Diamond din, eh. Diamond po daw. Oh. Ikaw na yung mga ruby yan, dili. Kana, gagmay na ba to? Kana?
Akare? Oh? Dili, sir. Ah. Dekorasyon lang. Dito yung makita mo na. Ano sana 18K, ma'am, ang gold? Ah. Ganda, no? Ano sa mani? Perlas na. Ah, may perlas. Wala? 23? 23,000. Wala. Meron siyang ano sa baba, oh. Mm. No? Mm. Magkaiba ang design. Gusto mo? Guys, you see? Yes. Ayan, oh. Ayan ang gantimpala ko sa mga pagod ko dito sa ano, sa mundong ibabaw na ito. Ano masay mo? Oh, good. Oh, good. Oh, good. Ngayon naman ay may bibiling kami dito. Ay, salamat Lord God. Naibili rin namin ng cellphone si Marco. Tuwan-tuwa ako at maligayang maligaya talaga. Feeling so fulfilled today. So, let's go. Ngayon sa battery naman kami. Kasi galing kami doon sa BQ. Pumunta kami dito. Alam nyo guys, sasakyan namin. Ito guys, naiwan niya yung sasakyan namin naka-on ang ilaw. Pagbalik namin doon sa park, sa parkingan, na-discarga. Kaya hindi na kami makatakbo. Kaya yan, bumili kami ngayon ng battery na bago. Tingnan nyo yan. Huwag yung kalimutan ang ilaw na naka-on. Anong klaseng ilaw yung naka-on? Ilaw, good. Nag-blink man ako. May naka-ano. Kanina naka... May nakaharang kasi, nag-blink-blink siya, nag-sign siya. Tapos ngayon, nung pag-alis namin, nakalimutan niyang i-off. Alam niyo naman pag-araw, hindi mo makita kung naka-on yung light, kaya hindi niya nabantayan. Pagbalik namin sa parkingan, ayun, wala na. Wala nang power. Kaya yan, bumili kami dito sa tabi. Para sa warranty, kailangan mag-fill up ng ganun. Para sa warranty, halimbawa, mag-claim ka dito with your receipt. 1 year siya 1 year warranty para sa ganun. Ay, kung magkaroon ng diferensya within 1 year. Ilang buwan to, hindi ko alam mo ilang. Ha? Hindi ko alam mo ilang months lang. 1 year. Pumunta kayo ng tabel. Ano nga mo doon? What's your name? Si Jonard Romero. Yan ang tanong nyo sa tabel. At mag-subscribe din siya para kasama natin sa Rich Chits channel. Yan, very good siya sa battery. Specialized siya sa battery. Magtanong kayo sa kanya. Yan. Dito lang sa tabel. Ito, malapit dito sa may video. Ewan ko anong street ito. Ewan, basta tabel. Tagbilaran. Ayan siya, expert. This is my first time to ride in this beautiful vehicle. Kasi nga, nani nga sakyanan? Bahaw to, bagong Asan crisis eh? sa Tagbilaran. Bahaw, may tawag din na, di ba? Bahaw-bahaw? Bahaw. Bahaw-bahaw! Asa ta? First time na ako nakasakay, bahaw-bahaw. Altasita. Altasita. Dito lang sa parking alat na yan. Okay na, diskarga ang battery. Hindi may katagan mo nang na-try sini. Ayan. Nice man di iningi mong service. Mas maayo ni kasi yung Alan, mga masuwag, masayahay ni siya, komportable. Ito eh. Gawa ng machine ba? Wow, ang ganda ng experience ngayon na mangganda Di ba ganito yung nasa Vietnam? Oo. Yung tinatawag nilang tuk-tuk doon. Oo, ihanap yung mga ano dito. Ani po sa ato, bahaw-bahaw. Ito sa Tagbilaran. Bahaw-bahaw. Ano man kung bahaw-bahaw po doy? Bao man. Baho-baho. Bao. Bao-bao. Bao-bao, yay. Dili bahaw-bahaw. Bao-bao. Okay, nagkamali. Bao-bao di ay. Okay. Nice kaayo siya. Social na mga tao diri. Okay na pati pa tricycle. Wapo na. Mahal niya na yung mga... Mahal ni oy. Pagka yung... Diba nangutan na ta sa una Pagka yung kanang Piaggio, mahal. 30,000. Mahal ni ani. 130 Piaggio. 180 sir. 180 to? Oo. Oy, mahal na. Sa May brand eh. May brand. TBS. Mauro ko na sila sa Piaggio sa kuanan. Parehas na, no? Sa RA. Oh, Mas mahal man pagka sa Piaggio doon. mas mahal ni. Mahal na
yan, ora ka gimpalit sa siya ang motor. Sa na na napay ano to, napay Mahal franchise pa, ni. oo. Sana may franchise na. Ayan, nakasya tayo with the Bao-Bao. Bao-Bao, here in Tagbilaran City. Nice, no? Ilan na may regular fare, sir, sa kuan? 15 ma'am. 50? 15. 15? 1.5? Okay. 15 pesos regular. Mag-left ta dito Fare. dahil sa kinang diyan ta. Diri ra mag Left dito Wala. dito. Wala. Parking sa parking lot lang ta. Dito sa ano. okay. May bala na to 15 pesos ang kuan regular fare na diri sa city. Bantog ro 30 ang gisingil sa ako kanina no. Tsaka natanan na, hindi kasuli na lahat. Swerte natin na dito na-stop natin, na-experience na to. Say nga ni mo, sir. Michael. Dito Oh, lang sa si Sir tabi, Michael. dito lang banda dito. Sir Michael ang Dito lang siya driver. dyan. Barangay. Jarat banda. Lugar sa tabi. Oo. Lugar-lugar lang pa. Dito na siya. Yan. Okay. Salamat Okay. na. Yan na. Oh, meron. Yes, sir. Okay. Okay. Keep the change, sir. Okay. Thank you kayo, sir. Thank you. Thank you, ma'am. Okay. Okay. Ayos niya. Ilalagay niya yung bagong battery. Kasi, naiwan niya yung light na naka-on. Kaya, gano'n na nangyari. Ayan. Ano nila? Labor sa Stanley. Oo. Totoo. Okay. Yay! Mandar na! Hi! Thank you, Lord God. Thank you so very much. One click lang. Very good, very good. Ang mekaniko natin, very good. Thank you so much for watching. Kami ay uuwi na, magluluto na naman ako na ipapakain ko sa mga sakop ko. Kaya bye-bye na. Thank you so much for watching. At sana naibigan nyo ang istorya ng isang pamilyang ito. Makulay ang daigdig namin, guys. Daming problemang mga nasasagupa, mga sorpresa na nangyayari sa buhay pero nasulbad din. Ganon lang. Okay, thank you so much. Please like, comment, share, and subscribe. At magkita-kits ulit tayo next time. God bless everyone. God bless us all. I love you guys.